1, 2, 3 lang ta. Ano na po dagri karon sa Tagu. Magpalit tag new set of tire. Kay put-put na jud kaya tong digit Pirelli kung na sila o kaya sa tong budget. Kaya natin yung front and back. So dito tayo tanaw sa LYR Motor Parts. Nag-inquire ko last time sa ilang page lang naman daw. Hopefully nakakaroon and ready to use. Ito lang. Ito ano yung dun sa set 11B asa? Ay wala. Pakabit yung ligid? Oo. Wala na na tuloy karon. Napod sila yung naligid dito. Wala kasi di ko kasyo na kung nasa lang dito. Pailis ka, pwede mga pailis diri yan. Ano madalan sir? Kanina dili ni sila usa dire. Wala yung matik niya. Pwede ba na ako ipaon ka lang ng motor to pad to Kawasaki? Tindan lang yun. Ha? So itong imo na lang is magkuha diri sa tire no. Then magkuha motor na grab, bali na to sa Kawasaki. So ang tires na to. Tire size na to, wala ka nag-upsize. 110, 70, 17, 150, 60, 17. Tumala siya. Front and tire. Front and rear. So mangita taga ng rider na pwede mo sa tong tire. Boss, pahatag ko sa Kawasaki. Daw, panukutan, Kawasaki. Panukutan, godog ka sa ilan? Sa ilan? LOR na kon ba? Oh. Oh, sundan naman kaniya. 150. Okay ra? Okay. Salamat boss. Salamat boss. Ganari ko sa akin. Nahali Kawasaki. Patawag ko. Ano na to noon niya kay tag-chill lang sa kudri ang coffee. Trap siya pero gibagyan ako 1 cup of espresso na para napay caffeine gamay. Dapat na si Charles na bro. Welcome to my vlog. Pinadyo ka sa akong vlog maski ikaw tong sa pinakauna ba nagsako ang palitan eh. Sub-sub kayo na. Yati, inita rin. Daos try na natin. Wala na lang bakat eh. Oh, lami ada dami eh. Long drive ba ano lang ka? Oh. Nabutangan pa nimo atong murag wide gani. Lingin or diri ba? Ito. Tara, tara pandaros kan ko mo, saba kayo. Mo gani no. Kusog bari na ya, manggudo. Ya, ito tay. Saan na yun? Hey, daplin mo na yung hagi trika mo. Baba, kasapan mo eh. Dre? May bubuyag! Kusok, sakit kayo! Sure ay. Oh, magkaroon nito pa ng ngipin. Tayo, isa ko, padut! Tayo, ba't? Woo! Sige na. Sige na. Set
and ano, lake. Abi na kog dagat ni. Lake. Lake, man-made na lake. Abi dyan ako dagat ni siya guys. X na suga. Ang tail niya. Puro na PCX ba? PCX. Sige lang. Boss, wala lagi kayo guys. Diet na. Diet din na. Ano ba? Calorie deficit Ikaw, ba? bumili nag-McDo, naging mong pagkaon, naging Skin pili kayo no? Laking na. Yay, mga boss. laking sa mga koy bombs. Lista ka tumulong dyan ha? 1, 2, 3 na lang ta. Ano storm dyan ito eh? Honest ka. Yawak ko. Kaya nagikan pag mining. Mga kahan dyan eh. Titawag abandilo. Abandilo. Boss. Asa ta karon? Episode 4, Bangkok, Thailand. Bangkok, Thailand. Pangkiruhan? Mas. Yang nakapatay ra sa iyang kauban kay kalit og break ba. Motong vlog 4 na mo sa ini? Mako pa man nino. Na si Charles nagpalit dito ah. Yo, shoutout guys sa inyo ang tanan. So, see you on the next. Manager na ako si Bob guys.